So guys, stage 3 PC ulit. So, review tayo. I purchased an Sony MH1000x M2 na headphone. So, ito yung pinaka-matinding noise cancelling na headset ngayon sa market. So, ba't ako kumuha nito? Kasi sobrang stress ko sa work or kahit saan ako pumunta. Ito kasi ang maganda rito sa headset na to guys is yung noise cancelling niya sobrang tindi. So, bakit sobrang tindi? Kasi iba siya eh. Pag sinuot mo yung headset, then ino natin yung noise cancelling feature niya. Halos wala kang marinig eh, pati yung boses mo. So, makita ko muna guys. Ito siya. So, ito yung Sony WH na 1000 M2 kung tawagin siya is M2. Ang kinuha ko yung beige color. Pero sa Sony kasi, dito sa atin sa Pinas, beige yung kulay niya pero gold yung nasa system ng Sony. So, baka magtaka kayo kung bakit gold and black lang yung available nila. It's because yung sa system kasi nila ay gold, pero yung gold, yung pagka-gold naman niya is beige light. So medyo okay. Yung black kasi yung mga gadgets ko more on black na. So ito na lang yung pinili ko. So dito sa atin, naka-sale lang Sony ngayon. Nakuha ko to parang mga 17,000, 17,400, parang ganun. So ang kasama niya, may kasama na siyang bag. Then, ano pa ba yung kasama nito? Yun lang, bag, then yung box. So, premium quality kasi itong Sony na to. So, dun sa mga music lovers, sa mga mahilig mag-listen ng music kung saan-saan, ang uso kasi sa atin yung mga headphones, yung mga earphones lang na wireless. Okay din yun, pero nagkaroon ako ng iba kasing mga earphones. For example, yung last favorite ko na earphones is yung J-Board X2. So, yun yung ginagamit yun for gym. So, sobrang ganda ng sounds nun. Ang problem ko lang doon sa earphone na yun is hindi siya sa akin tumagal eh. Kasi sobrang siguro wear and tear niya. Nagamit ko siya mga 6 months lang. Kasi kung nag-gym ako, siyempre sobrang pawis, nababasa yung earphone. Nagkaroon ng problem yung ano niya, yung yung mga wirings niya, pati yung charging dock niya. So, hindi siya tumagal, pero working pa rin naman. Pero in terms of sound quality, J-Bird is the best of course. Pero kung ikukumpara naman natin, gusto kong mag-switch at mag-upgrade dito sa bagong labas ng Sony. Kasi upon review, nakita ko dun sa ibang mga enthusiast sounds, talagang preferred nila yung Sony na etong WH1000x na M2. Kasi yung noise cancelling talaga niya, and na-try ko na-review ko na to guys. Grabe to. Ngayon lang ako, kumbaga yung technology pala sa headphone is sobrang iba na. So maraming nagsabi niya, mahal yung headphones kasi will cost like, yung hindi kasi sale price siya parang sa atin sa peso, it's like 20,000 pesos. Pero yun nga, sale lang siya, may nakuha siya ng 17,000, parang ganun. Sa Mega Mall ko lang siya kinuha. Pero, kumbaga ito kasi yung mga for the ibang level na kung gusto mo talagang ma-enjoy yung music, enjoy yung quality ng sound. Then, ito talaga yung para sa'yo, lalo na dito sa atin. Traffic pollution, yung sound, grabe, maingay sa labas, at something. So, kung gusto mo mawala yung stress mo, suot mo lang guys. So, pakita ko sa inyo. So, yan na siya. Adjustable naman to. So, ang maganda kasi dito, sabi ko kasi inyo, yung noise cancelling. Pag sinuot ko na, syempre nakapatay pa siya. So, ito yung on-off niya. Dalawa lang naman yung button niya. This one is the on-off button. Then, this one yung, ito yung tinatawag niya na, yung ambient niya. What do you mean by ambient? Is, pag pinindot mo to, di ba naka-on na siya? So, on natin siya. Tapos, susuot mo na siya. So, Bluetooth to guys pwede rin siya, may kasama siyang wired cable para if ever na nawalan ka ng battery or gusto mo na nakakable siya, pwede naman. So no problem with that. Pwede mo siyang i-cable mode o something. Wala naman pinakaiba yung sound quality kasi maganda pa rin yung Bluetooth niya. So, yun nga, pag pinindot mo tong ambient na to, itong button na to, mag-automatic siyang mag-adjust doon sa background noise na nasasagap ng earphone. Parang gano'n. So, pag sinuot ko siya, tapos pinindot ko yung ambient niya, then automatic mag-automatic parang adjust yung headphones doon sa surroundings niya. So kung medyo katulad ngayon, hindi naman ganun kaingay dito yung ambient, itotono niya yung timpla. So dahil nakatono na siya ngayon,
parang nakakalunod dahil wala talaga akong marinig. Kasi wala akong marinig. Pati yung boses ko, di ko na marinig. Kaya pag nag-play ka ng sound sa kanya, pag suggestion ko sa Spotify, pag naka-premium kayo, isagad nyo yung quality doon talaga sa pinaka fine quality kasi merong option sa Spotify na pwede mong gandahan yung quality ng sound. So, itodo nyo doon, then makinig kayo dito. If meron na kayong ganito or plano nyo humanap ng magandang earphone o headphones, I really suggest this one, this Sony. Iba talaga. So, pag sinuot mo na kasi siya, yun nga, wala ka nang marinig. Tapos, pag tumunog siya, hindi siya ganun ka-bass eh. Hindi siya ganun ka-lakas yung bass unlike dun sa ibang mga headphones. Pero, ang maganda nga sa kanya is talagang ang feature nitong Sony na to is talagang yung noise cancelling niya, talagang top of the line, kumbaga. So, this is the headphone na money can buy ngayong 2018, August 2018 kasi isa sa mga favorite kong headphones dahil nga doon sa feature niya. And bilang yon, ang maganda pa rito guys is NFC na siya. So ano yung NFC na feature niya? Hindi ka magpapakaya na mag-connect. Basta yung phone mo is naka-Bluetooth. On mo lang yung Bluetooth, tapos naka-on din to, didikit mo lang. Then yun na, connected na yun. So yun yung isa yung feature. Then ang maganda pa rito guys, touchscreen to. Naka-Spotify ka, pwede mong i-next yung music gamit to. Swipe mo lang to the left, swipe mo lang to the right. Pag gusto mo naman yung volume up, volume up, then volume down. Ngayon guys, kung gusto mo namang i-stop. Gano'n lang, super lang. Just play ulit. Pero ang isang pinakamaganda siya sa kanya, dahil nga wala kang marinig, di ba? So pag suot mo siya, tapos wala kang marinig, syempre may nagsasalita. Habang may nagsasalita siya dyan, nasalita siya dyan guys, di ba? So hindi mo siya marinig dahil nga wala ka nang marinig kapag suot-suot mo siya dahil sa ambient noise cancelling niya. So ang gagawin mo lang is just close mo to, takpan mo to, then maririnig mo siya. So ang nangyayari sa kanya is yung mic niya sa labas, pag hinawakan mo to or kinlose mo to, may mic siya dito sa labas, ito yung mic niya. May kita niyo may butas dyan, tapos may butas din dito. So kapag hinansel mo to, mag-stop yung music, then maririnig mo yung kausap mo or maririnig mo yung surroundings mo. Mag-i-stop yung noise cancelling and maririnig mo yung nasa labas. So hindi mo na kailangan tanggalin. So pag nasa gym ka, or gusto mo sabihin natin lalakad ka dyan at meron kung mag-usap sa'yo, hold mo lang. Yes boss. Yeah boss. Rinig mo na lahat. Then afterwards, pagkatanggal mo, auto-continuous yung play niya. Play na ulit yung music. So, hindi siya ganun ka... Mas maganda yung feature niya na ganun. Pero, magagamit din. Hindi na siya basta gimmick. Kasi, lalo na, pag nasa gym ka, magkakausapin ka, hindi ka mamukhang engot. Pero, hawa mo lang, i-stop siya, tapos pwede mo na kausapin. Okay guys, so, yun yung review ko dito about dito sa ano. Tapos, in terms of yung product mismo, pag hinawakan mo na siya, yung feel niya, pati yung composition nito, premium eh. Sony syempre, so medyo high quality yung feel nung product. So, yun nga guys, kung naghahanap kayo ng mga music lovers kayo or mahilig kayo makinig ng music, mahilig kayo sa mga headphones, well, you can try this one. This is the Sony MH1000x M2. So this is one of the hindi ko masabi, pero in my perception, it's one of the best noise cancelling headphones ngayon sa market na makukuha nyo. So if you're a music lover and you're into music, then you should check out this headphones. So pwede kayo pumunta sa Mega Mall, dun sa mga music stores, meron sila mga demo nito para ma-feel nyo yung noise cancelling feature niya. So it's the best guys. So please comment below kung ano yung mga gusto nyo unbox natin or ma-review natin ng mga gadgets, computers, laptops, anything. Medyo yun yung forte natin. So comment down below kung ano yung mga gusto nyo cellphones, gadgets or something, laptop. Comment just down below para ma-check out namin at ma-review namin. So please subscribe to our page. It's www.youtube.com/stage3pc and sa Facebook pwede nyo rin kami mahanap. If you have any problem with your PC, laptop, or gadgets, we really do repair stuff.
And check us out sa Facebook, Stage 3 PC. And yun lang guys, so please subscribe dun sa channel ko para mag-grow ako at makapag-review pa ako ng maraming products. So thank you guys, good luck!